Okay, good morning sa inyong lahat mga boss. So magandang araw sa inyong lahat mga boss. So alis ulit tayo. Pupunta tayo sa Kamiling. Tapos yung umpisan natin project dito sa Villasis Pangasinan. So yung project yung mga boss. Doon sa Kamiling, tapos na kami doon. So ewan ko lang kung may vlog natin yung before and after niya ngayon. So tingnan na lang natin kung kaya ng schedule natin mga boss. Okay, so tapos na kasi kami dun sa Kamiling, so retouch na lang. Po ang gagawin ng pinabalik yung mga kasama ko roon para i-retouch yung mga dapat i-retouch na pintura. Siyempre, hindi naman natin makukuha ng makukuha agad ng ganun kaganda kung yung loob ng bahay ay kulang sa liwanag. So nag-deliver ako ng ilaw. So nilagay na nila ng ilaw, nakita nila yung mga spot. So yun din yung sinabi ko nung nakaraang video natin. So babalik pa tayo, sinabi ko, dahil sigurado ko pag nailawan ito may lilitaw na mga hindi maganda sa mga pininturan natin. Kaya ngayon yun ang pupunta natin. Okay, so punta na rin tayo dun sa pagkatapos ng punta tayo ulit dun sa Villasis, Pangasinan para ipakita sa inyo yung inumpisa natin project. So andun na rin makasama natin yung mga tropa natin na taga Rosales, Pangasinan. Tapos punta na rin tayo dun sa Santa Barbara, Pangasinan, dahil may order ulit silang ilaw doon. So malapit na rin natin ipakita yung before and after nun. Inaayos na lang yung mga ilaw nila, yung mga kasama natin pintor doon, yung mga tao ni sir. Okay, so let's go. Punta natin si Master Chinito, daanan natin, tsaka si Badinoli. Tara. Si Master Chinito. Master Chinito. Kaya punta ko nga dyan. Let's go. So yun na si Master Chinito. Hintayin na lang natin mamaya. Naka-uniforme ka pa. Ikaw? Good morning. Magandang umaga po. Naka-uniforme ka pa. So siya kasi yung board member dito sa amin mga boss. Sa Toda natin dito sa Santa Ignacia. So ayan. Nasa yung mga kasamang opisyalis? Sa bayan. Okay. Tara, let's go. Baka mga okay, kunin lang muna natin yung may kasi ng baro ng t-shirt yung project natin dun sa Kamiling. So nagpagawa ako rito. $170. O yan mga boss. Naka-vlog ka brad. Ay. Shout out kay Jason Gragasin. So dito ako nagpapagawa ng so kamag-anak rin namin yan mga boss. Okay, salamat boss. What's up guys? Let's go. Pinagawa ko YouTube t-shirt. Okay. Let's go.
ate. Shout out. Saan na makalagasak mo doon ba? Sunod-subli kami. Let's go! Kahit clear. Tara mga boss. So, bigay ko lang tong t-shirt. Tapos alis ko tayo. Ni? Ito, kira po. Chamba. Nalo ko to sa pan. Nabasa yung ano, naka-jackpot tayo mga boss. Baligtad nga lang. Naka-jackpot yung isang pa ako. So bigyan natin itong t-shirt kay sir, yung request niya. Okay. Sir, thank you. Sa susunod yung isa. Di ba sinabi kaagad eh? Kakadala ni Manang ko. So, yan. So, ikuan na bang ngarong ta kuabot ko na lang. Bigla subi na. Ikya. Okay, sir. So, hindi pa natin may i-vlog ito ngayon ng before and after. So, hindi ko pa ipapakita yung ibang parte niya. So, kasi yung ano dito, electrician, wala daw, sabi ni sir, sa Lunes pa daw, pupunta. Anong nangyari sa kanya, sir? Yung sa electrician natin? Nagpa-vaccine, hindi ko hindi namin sa ating medical ma. Pinagkuhan, taas yung pakitapaga na. Yung guri-guro na. Sumakit daw yung ano niya, yung ano yun, nabago yung, yung dibdib niya. Yung electrician. Tapos nagpaano daw ngayon, nagpa-vaccine. So ngayon, sinabi ko nga, buksan nyo, para makita natin kung ano yung mga i-retouch ninyo. Ba't kasi kung nagre-retouch kayo, hindi nyo tinitingnan. Tapos huwag kayong gagamit, sinabi ko nga sa inyo na huwag kayong gagamit ng brush. Gumamit na naman kayo ng brush. Di ganyan itsura niya. Diba? Ha? Ilaw. Hindi na, ito lang. Ano yung mga ilaw. So yan, kaya hindi mo rin maiwasan na magalit sa kanila, mga boss. Kasi yung mga bilin mo sa kanila, hindi nila ginagawa. Siyempre, tayo yung andito, tayong nakaharap dito sa project natin. Hindi naman sila yung talagang nakaharap dito. Ako yung sisisihin dito ng may-ari kung hindi nila sinusunod yung mga bilin natin dito. So sinabi ko sa iyo na na brush yung wag yung brush ang gamitin niyo, ruler, di ba? Sabi ko. Ngayon, sinunod mo ba ako? Sinunod mo ako? Hindi. Hindi na. Alam mo naman pala. Ayan mga boss, hindi natin maiwasan yung may mga ganyan talaga tayong mga kasama sa trabaho na ang hirap paliwanagan. So, kaya minsan hindi mo rin maiwasan na pagsabihan sila dahil hindi rin sila nakikinig minsan sa atin. Mas maganda sana kung nakikinig sila para hindi na sila pabalik-balik dito sa project natin. Siyempre maselan akong magpatrabaho. Ayokong iwanan itong project natin na hindi maganda. Gusto ko maganda natin itong iliwan. Kaya gusto kong makasiguro. Di bali nang magtampo sa akin yung mga kasama natin sa trabaho dahil alam ko naman na maintindihan nila kung ano yung purpose natin dito sa trabaho natin. Maintindihan naman nila kung bakit ako nagagalit, kaya nasasabihan sila. Kaya mas mabuti na lang na na lang natin itong mga boss. Siguro maintindihan nila na kailangan din natin mag-stricto sa kanila. Kasi kung hayaan natin na ganyan, sa una pa lang hayaan mong ganyan yung trabaho nila, sa susunod na trabaho, ganyan pa rin yung gagawin nila. Ganyan pa rin. So pag inayang ganyan, so habang maaga pa dapat pagsabihan na natin yung mga kasama natin sa trabaho na ayusin yung trabaho nila. So dalawa sila yung pinapunta ko rito. So ngayon ipapaayos ko to ulit, So tuturuan ko ulit sila
Ngayon, ano nyo to, ilihan nyo yan. Kasi may makikita nyo, may guhit-guhit na dyan ng brush, no? May guhit-guhit na dyan. Lihain nyo yan. Tapos, maglagay, yung masking tape. Wala? Bili kayo. Hindi nyo sinabi sa akin, kailangan natin yon. Hindi naman straight yan makikita nyo dyan. Walang straight dyan. Meron ka bang nakita yung straight dyan? Ikaw, nakita mo? Wala. Maganda yung pagkaka-straight niya. Hindi. Alam mo naman pala. So, anong gagawin natin? Ayusin na lang. Yun ang magandang gawin natin. So, ganun lang mga boss. Kung kailangan may ayusin, dapat ayusin. Ganun lang. Hindi pwedeng iwan natin kasi na hindi maganda yung trabaho natin. Siyempre, ako yung nakaharap dito. Ayoko nang may masasabi yung may-ari sa akin. Mas maganda na yung mga tao kung may masabi sa akin, wag lang yung kliyente natin. Siyempre, ako yung sisisihin nila rito kung pumalpak itong project natin dito o kaya may mga pangit na gawa. Yung iba kasi na may nagko-comment din sa amin, bakit hindi daw namin ipakita yung mga palpak namin, puro perfect yung pinapakita namin. So ngayon, pinakita ko sa inyo. So wala namang perfecto na gumagawa sa mga project natin. Hindi naman tayo perfecto. Sa lahat naman tayo nagkakamali. So yan, pinakita ko sa inyo. So may mali tayong ginawa rito, pero ayusin natin. Pwede natin ayusin yan. May marami naman tayong paraan. Okay, so ituturan ko lang sila kung paano gawin dito mga boss, para hindi masyadong haba yung video natin kasi may pupuntan pa tayo. Okay? So ayan mga boss, so hindi pa natin may papakita to. Balik pa tayo sa Lunes. So dapat sa Lunes ready na lahat. Okay, so kayo na bala rito ayusin yung trabaho ninyo, no? Okay, so sige sir, Lunes na lang, no? Okay, let's go. So sabon. Wala lang yung sukle. Ito. Hindi naman kailangan na marami. No. So ayun mga boss, so punta na tayo sa Santa Barbara. Yan talaga. Hop, tara. Kung di mo kasi hindi ka mag-i-stricto dito sa trabaho natin, hindi sila hindi nila ayusin yung trabaho nila. Kaya kailangan na mag-stricto ka rin. Hindi pwede yung hinahayaan mo lang sila na ganun na lang yung trabaho nila. Dapat i-check din natin mga nagawa nila, kung tama, kung maayos ba. Kung hayaan mo lang kasing ganyan na maraming palpak, wala nang magpapagawa sa atin, wala nang magtitiwala sa atin. Kaya yan mga boss, hindi mo rin maiwasan talaga na mapagsabihin sila o kaya magalit sa kanila dahil minsan hindi sila nakikinig sa mga instructor na ibinilin natin sa kanila. Okay, so yan, medyo tahimik yata yung kasama natin, si Badinoli. At kasi Master Chinito. Yan, so yan, kasama namin si Master Chinito. Ayan, so pupunta kami dun sa project namin ni Badinoli dun sa Villasis, Pangasinan. So andun yung mga kasama natin sa trabaho, yung nilagyan natin trabaho, mga trabahador doon, mga kasama natin doon, yung tropa natin doon sa taga Rosales, Pangasinan. Sila yung nilagay natin doon. Pero bago tayo punta ng Villasis, daan muna tayo doon sa Santa Barbara, yung project natin doon na high ceiling. So i-deliver natin yung ano na yun, yung ilaw. Santa Barbara muna tayo. Oo, Santa Barbara. Ayun nga pala, babalik tayo. Balik tayo mga boss. Nag-iba tayo ng way kasi akala ni Badinoli diretso na kami sa Villasis. So balik tayo.
mga boss sa Santa Barbara. So bigay ko lang yung order nila ilaw. Yung ilaw pare. Ay? Yung isa. Yan. Silipin na rin natin kung nakapag linis na sila. Bali ano ko to, i-vlog ko to next week. So yung before and after nya ipapakita natin next week. Bali natapos na rin yung mga nagtatrabaho rito. Sila yung pumunta dun sa project natin ngayon sa Villasis. Yung mga galing dito sa bahay na to, bali andun na sila ngayon sa Villasis ngayon. So pupunta tayo mamaya doon. Bali deliver ko lang itong ilaw kasi nagkulang pala ako ng lista. Yung isa naman itong isa na to, bali may depekto, so hindi nila na-check yung kinuha natin doon, yung supplier natin doon. Hindi nila chinek kung maganda yung kung okay ba. So nung inano namin dito, tinisting namin dito, single color lang pala, tricolor yung dinideliver natin. Punta nga natin dito. Okay. Tao po. Pasok na nga lang ako. Hello sir, bigay ko tong pin light na order na yun sir. Babalikan ko na lang yung bayad sa pagbalik ko rito. Kompleto na yun. Bali pakibilang mo sir, 5 no? Tapos isang malaki. Okay, so maraming salamat. So, wala silang tao, wala si Michael dito sa project. So hindi ko pa ipapakita ito kasi hindi pa tapos yung mga ibang ginawa nila rito mga boss. Hindi pa tapos. Meron tayong sobrang materials dito kasi ibang framing yung ginawa nila. So pero parehas lang naman yung pagkakano. So yung ilalagay ko sanang framing dun sa taas, yung paring, yung lalagyan natin dun sa may kanto niya dito, yung sa may coblight, yan ditong banda sa may coblight, paring sana ilalagay ko. Kaya lang ang nilagay ng mga kasama ko yung wall angle. So ganun pa rin naman yung ang tibay ng mga boss. Ang lang dyan, nagkulang kami sa wall angle, sumobra kami sa paring. So mas marami yung paring na sumobra. Yung wall angle doon kami na kumulang kasi nagkapalit sila ng pwesto. Okay, so nakapag-gano na rin sila mga scaffolding natin, yung tubo na ginamit dito. So andito na rin. Kaya lang hindi mo talaga maiwasan na magalit sa kanila ulit kasi basta inalis lang nila yung yung mga kasama natin sa taga Rosales, inalis lang nila yung tubo pero hindi nila inayos itong mga clamp niya, hindi nila inilagay sa isang lagayan para maayos sana. Kasi nung diniliver ko dito, nakasiparit yan, nakalagay dun sa isang box yung itong mga clamp niya. So hindi natin magbibilang ng kasi i-check pa natin yan para organize lahat ng mga gamit natin. Pag ganito lagi yung trabaho ng mga kasama natin, mawawala na naman tayo sa maayos na pagliligpit ng mga gamit natin. So ngayon mapapagsabihan ko na naman sila mamaya pagdating natin doon. Okay, so ayan, kung hindi mo kasi sisitahin, ganyan lagi ang gagawin nila, ulit-ulit na lang. So kaya kailangan mo rin na pagsabihan yung mga kasama natin sa trabaho para susunod hindi na nila gagawin, alam na nila yung gagawin nila. Tama ba yun, Master Jenito? Tama. Ano yung sinabi ko? Hindi
naman din din eh. Alam ko pala eh. Tama yung si Master Chino ito talaga, umaayon lang talaga sa akin lahat ng sinasabi ko, pero kahit di niya naiintindihan, oo nang oo eh. Okay. So ayan mga boss, babalikan natin itong project na to sa before and after sa mga next week. Babalikan natin ito. So magano rin ako, may message ko rin sila kung naka-ready na tong bahay para sa final vlog natin. Okay, so punta na tayo ulit sa sa Villasis. Pakita natin yung project natin doon. Tara na ulit mga boss. Dito na tayo sa Villasis, Barangay Kapulaan yung pupuntahan natin mga boss. Barangay Kapulaan, Villasis, Pangasinan. So nung Miyerkules nag-vlog ako rito. So kasi ngayon Biyernes ngayon, titignan natin kung ano yung mga natapos nila. So nag-vlog ako nung Biyernes, nung Miyerkules dito. So ipapakita ko dyan sa video kung ano yung i-vlog ko nung Miyerkules. Tapos pagkatapos niyan, ipakita ko ngayon kung ano yung mga natapos nila. Okay? So ito na yung project natin. So panoorin nyo muna yung video mga boss. Magandang araw sa inyong lahat, mga bossing. So dito ulit tayo sa Pangasinan. Bumalik tayo rito. So pero ibang project na. So dito tayo sa Villasis, Pangasinan. So may start tayong project dito. So ceiling. Sa ngayon ceiling lang muna. So sa barangay lang tayo ng Barangay Kapulaan, Villasis, Pangasinan. So tingnan natin yung project natin mga boss. So nakapag-deliver na rin kami ng materials dito ng last week. So ngayon kami mag-start. So andito na rin yung tropa natin sa taga Rosales. So sila yung mga kinuha ko rito gagawa dito sa ceiling nila madam. Okay, so siyempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, so subscribe na po kayo mga boss. So samahan nyo po sa road to 50,000. So sana kasama kayo dun sa subscriber ko na yan. Okay, siyempre huwag nyong kalimutan na mag-share share itong video at mag-like dito sa video natin. Okay, so let's start. Tara, punta natin. Kasama ko rin si Buddy Noli rito mga boss. Dito siya, kasama ko siyang nagbiyahe. So siya rin yung nag-guide dito ng mga materyales nung nag-deliver. So ito yung bahay. So maliit lang na bahay ito mga boss. So bungalow. So siyempre sila yung nakapila, sila yung susundan nating project, susunod nating project. So dito para ipakita ko na sa inyo yung itsura nya bago natin simulan. So dito yung garahe, tapos may konting terrace dito. Okay, so dito punta natin dito mga boss. So andito na pala sila madam. So ayan. So ito yung project natin. So ipapakita ko na sa inyo para susunod makikita nyo kung ano yung matatapos natin. So ngayon ito lang muna. So dito yung dining nya. So lalagyan din natin ng hallway yan. Tapos meron pang bar counter doon na paglalagyan. So dito banda sa may kanto. Tapos meron pa tayong ginawang partition dito na maliit. So para medyo para may design. Tapos doon yung dining. So dito banda yung dining. Tapos doon yung kusina. Yung kusina nila, yung kitchen. So ganun yung magiging arrange yan. So makikita nyo yan sa 3D model. So nakikita nyo dyan sa screen. So para makita nyo na. So bago namin umpisahan, makita nyo ng itsura nya. So ganyan po ang mangyayari yan. Okay. So dito naman, pag dito ka tumingin, dito tayo pumesto. So yan, pag dito tayo tumingin, so ganyan yung itsura nya mga boss. Ayan.
Nakikita nyo dyan sa screen. Okay? So dito naman sa may dining tsaka kusina. So ayan mga boss. So dining tsaka kusina. So makikita nyo dyan sa screen yung itsura nya. Okay? So yan yung magiging design dyan. So simple lang mga boss. So simple ay syempre simple lang pero may dating. So maganda sa mata tingnan. Okay? Pero hindi pa namin may ilalagay yung partition dito. So ibang usapan na lang yun. So babalik pa naman kami rito pagkatapos nilang mag-tiles. So ayan, itatiles pa sana dapat nila ito bago namin gawin yung tiles, o kung ipagawa pa nila yung bago namin itatiles pa muna nila ito bago namin gawin yung kung gusto nilang ipagawa yung partition o kaya yung bar counter o kaya yung kitchen cabinet. So mas maganda na naka-tiles na to kasi modular cabinet na lang yung ilalagay namin dito mga boss. Mas maganda na mapa-tiles na nila ito bago natin gawin yon. So dito makikita nyo dyan yung design sa screen. So yan yung 3D model nya. Siyempre, so andito na rin tayo kahit wala pa kaming usapan dun sa kitchen nya. So ditong banda makikita nyo yung 3D model na mangyayari doon sa kitchen nila. Okay, andyan sa screen. So ayan mga boss. So ayan, yan yung pupuntang mga design dyan. Sana maging ganyan kaganda. So sana mas maganda pa dyan sa 3D model ang mangyari sa bahay nila. Okay, so yung 3D model na yan naka-actual na dito sa bahay nila. So bago namin simulan ito, i-drawing muna namin itong buong bahay nila sa loob. So lahat ng kanto nakadetalye diyan sa 3D model. Saka nung na-3D model na namin yon, siyempre inuwi na namin yung laptop, doon na lang namin sa bahay i-drawing. So doon ko na lang ginawa sa bahay yung mga design niya. Tapos propose, ayun, pinopose ko na lang doon. Okay, so shout out kay Ma'am Angel. Charot. Ayan, sino yan? Andyan sila, ano, sir? Oo, ito po. Si ano nang pangalan ni sir? Alan. Yun si Sir Alan. Hello, sir. Ayan, nasa vlog kayo. Teka. Hello po, sir. Oh. Ayan, nasa vlog kayo. Sa vlog. Opo. Nasa vlog po kayo ngayon. So, si Sir Alan nga pala, sila po yung may-ari ng bahay rito. So, asawa niya si Ma'am Jinky, no? Jinky, madam, no? Si Ma'am Jinky Ancheta. Siya, nagtatago si Sir, oh. Ayun, si Ma'am Jinky. Hello, ma'am. Si Jinky Ancheta. Nasa vlog po kayo, ma'am. Sa, ano. Usap po tayo mamaya, ma'am. Usap po tayo mamaya. Tapusin ka lang po itong vlog ko. Na, ingat po kayo. Sandali lang po, ma'am, ha? Opo, ingat din po. Opo, sandali lang po, ma'am. Mag-usap po tayo. Ano ka lang itong vlog ko, sandali. Okay, so ayan, tumawag sila, madam. Sila po yung may-ari dito sa ginagawa nating bahay. Tapos, dito, sa kwarto, siyempre, lalagyan natin ng design ito. Cove design yung karaniwang ginagawa natin. Okay? So, pati dito. So, dalawang kwarto. Tatlong kwarto. So, ito yung master bedroom. So, may design din ito. Siyempre, yung cove design na karaniwang ginagawa natin. Tapos, meron din itong CR. So, yan, CR. Ito yata yung ano? Ito ba yung CR o walking closet? Ito yung CR. Ito yung walking closet. So, ayan mga boss. Tapos, may CR po dito. May isa pang kwarto pala rito mga boss. So, ayan siya. Okay. So, yan mga boss. Yung gagawin nating bahay rito. Yung design niya. Okay. So, yung mga kasama natin. Gutom na yata. Kamusta? Ayun. Ano? Shout out. Shout out sa mga kabagawan. Ano sasabihin mo? Sa partner mo? Si Jema. Shout out, Jema. Iniwan mo. Ba't mo siya iniwan? Dito muna kami. Wala pa trabaho. Gano'n ba? Si Pante umalis no? Si Pante yung ano rito. Naghahawag.
Okay mga boss, so yan lang muna. So balikan natin uli ito sa susunod na araw. Okay? Alright. Yan na yung video. Ngayon pupuntahan natin ngayon noong Merkules, nag-start sila, Biyernes ngayon. Tingnan natin kung ano yung mga natapos nila. Okay, so dito na sila panday ng tropa natin sa Rosales, Pangasinan. So shout out sa mga taga Rosales, Pangasinan. Okay, pinapatay ko lang yung sounds mga boss bago tayo pumasok kasi baka makapiright. So pakita natin kung ano yung mga natapos nila ngayon. So bago tayo punta dun sa sa loob, kaya muna tayong saging. Ayan, ayan may saging dito mga boss, libre. Ayan o. Yan o. Dami pa. Marami pang saging dito mga boss. Stop. Ano? Bali dito wala pang nagawa. Kasi kumpisa lang nila. Sa loob. Patapos na ba sa loob? Nagtatakit na kayo? Hindi pa po. Kala ko. Training. So punta natin mga boss. So ayan mga boss, bali umistop lang tayong magano kanina kasi nalobat tong GoPro ko ng battery. So pinalitan ko lang yung battery. So ngayon nga, ayun nga yung sinabi kanina, living room dito, tapos may konting hallway dito, tapos may bar counter dyan, tapos dining, tapos kitchen. So nakita nyo naman doon sa 3D model natin kung ano itsura niya. So yung 3D model na yun mga boss, naka-quality na yun sa bahay na to. So pumunta kami rito, i-drawing namin yung kabuuan ng loob ng bahay dito sa may salas hanggang sa kusina. Tapos nung na-drawing na namin yun, inuwi ko na yung laptop, doon na lang ako sa bahay nag-design. So ganun lang, nireview ko lang mga boss. Tapos dito mga boss, dito yung dining. Maliit lang itong bandang kusina niya. Tapos yung dining. So mag-aagaw sila ng pero okay pa naman, maganda pa naman ito yung ang mangyayari dyan pag natapos. Okay, so nakakapag-framing na sila rito, pati dito sa My Dirty Kitchen nakapag-framing na rin sila dito mga boss. Okay na. So dito sa kwarto, tingnan natin kung ano yung mga tapos nila. So dito wala pa. So dito naman, punta tayo rito sa kabila. So dito nakapag-framing na tayo. Ayan, nakapag-framing na tayo. So may paring na tayo rito. So naka-cube design siya. Tapos yun yung sinasabi ko pala kanina mga boss, yung doon sa Santa Barbara. Kasi kami, yung ginagawa namin dito, yung paring na nilalagay namin dito. So tapos sila naman wall angle yung nilagay nila rito. So pwedeng paring, pwede rin wall angle. So kaya may sumubrang paring channel doon, tapos nagkulang ng wall angle doon sa Santa Barbara, Pangasinan. Dahil iniba nila yung framing na ginawa natin. So ayan, nakapag-ano na rito, nakapag-framing na tayo rito. So tingnan natin dito sa may CR kung nakapag-ano na rin sila. So tapos na rin dito sa CR, nakapag-framing na rin sila. Ayan o. So siyempre, flat lang dito sa mga CR. CR tapos dito sa walk-in closet. So ayan. Okay, so yan yung kwarto para makita nyo lang. Ayan. So master bedroom, tapos meron pang isang kwarto dito, tapos dyan, tapos meron pa doon sa baba. So tatlong kwarto. So dito, okay na rin dito. So nakapag-framing na sila, pwede na magtakip. So ang ano na lang dito, ang wala pa rito, wala pa yung electrician. So balitan natin mamaya kung anong nangyari doon sa electrician dito. Okay. So yung electrician dito na pupunta, yung electrician din sa Santa Barbara project, siya rin pupunta rito. So narekomenda ko siya rito mga boss. Okay. So pinag-uusapan yata nila sir yung
mag-install doon sa likod ng yung kuryente nitong ilaw. So yung taril ko. sa lababo. Sino, ano, Panday? Sino yung kausap nila? Si electrician po. Electrician. Siya yung mag-ano ng ano sir, main line? Opo, bali siya na rin po yung hawak ng buong ano po. Siya na. Oo, kasi sa panel ko na rin lang siya eh. Okay. At least servo na. Sige sir. So siya na pala yung mag-ano rito mga boss. Anong pangalan niyo sir? Ronel Perez. Po? Ronel Perez, sir. Ronel Perez. So ayan, sa panel ko pala siya mga boss. Electrician. Yan, so siya po yung asikaso rito ng electrician. Vlogger po siya, doon po siya natagpuan ng Yan. Siya po yung ayos ng ano dito ng mga interior natin, yung electrical ng mga ceiling. So ayan, so siya po yung naghawak dito. Pinagkatiwalaan po siya. Okay, so yan sir, galing sa akin yung drawing na yan. Nahawak ko. Ano Sir Perez, yung hawak mo kay Sir Sa kanya po galing. Subscribe mo na rin Sir. Subscribe mo na yan, subscribe ka na sir. Yan. So, Saan yung okay. sir in order to? Mga ano? Sa akin yan, may mga ilaw akong tinda. Meron din. Oo. Ako, doon ako sa order na ito. Ilaw at iba pa ako kaya doon sa isa. Ako may ano ako niyan. Direkta kayo na. May supplier ako, nagtitinda rin ako niyan. So, ang estimatein nyo na lang, yung paglagay ng anyan. Pag nakabili ako ng mga ilaw ko, kung bibili Apo, sila. O yung Tapos yung yung, pin light daw po yun sa kwarto. yan o natin, kahit apat lang yun ma'am. Apat bawat kilo. Oo. Tapos isang center light, sir. Oo. Wala nang ganun. cop light. May cop light yun. Meron pa rin. May nakabang na cop light doon. So, yung mga boss, susunod siguro. Sila ano, picture ko. Matatapos na nila ito na electrical na siguro baka next week. Perfect po. Kaya na kayo mag-start sir na Sa mag-electrical? amin kasundo po kami, mag-start na po bukas. Tapos Ayos. kompletuhin ko na po yung bibili po nila yung... So, ayun, nakasalalay pala kay Madam Jinky. Hello kay Madam. Nag-usap na po kayo para dire-diretso po tayo rito sa project natin. Okay. So, ayun mga boss. So, wala pa man ang palang desisyon si Madam. So, kay Madam Jinky Ancheta yung desisyon nito kung kailan umpisan. Okay. So, yan lang muna. So, wala pa tayong may papakita. Kasi simulang nga lang nila. Saka, kausapin ko pala tong mga kasama natin dito sa trabaho. Yung kayo idol, ba't din nyo inalis yung yung mga clamp doon? Nabuto ng oras, boss. Ganun na ba yun? Pag ganun, hindi na babalikan? Alisin yung mga clamp doon sana. Maayos na i-deliver sa inyo. Dapat maayos nyo rin isoli. Bahala na. Paano kung laging ganyan? Di wala na. Ayusin nyo sa susunod dapat maayos lahat ng trabaho natin. Okay. So yan lang muna mga boss. Mamaya ulit. So gagamitin natin ito mga boss kasi medyo ginalit nila ako ngayon kaya nating gamitin ito. Pare ikaw nang gumawa para baka magkasala pa ako. Okay, punta mo na. Ayan. Tirahin mo na. Tirahin mo na Brad. Sa leg. Ayan mo na yung puso. Mga boss. Yung lang naman. May natumba kasing dito saging. Kinausap ni sir. Ayan si sir, pinapa na raw nila, pinamimigay. So hiningi ko na itong isa. Ayan, lagay mo sa pick up. Okay. May saging na tayo. Okay, kain muna tayo rito mga boss. Natin pagkain. Ito kami. Coke. Saka isang malaking po.
Ay, tara, sa bataran. Dito tayo pupunta. So ayun na nga, sobrang haba ng video namin. Sa sobrang haba, nagutom kami. At dahil dyan may shoutout tayo. Shoutout kina, Gilbert Saplio, Eulalio Florence Aguinaldo, Miggy Lim, Rainer Vitriolo, Randy Nelgas, Luz Sabos, Cholos Video, Vivian Balangatan, ang pupugi at ang gaganda nyo. Maraming salamat sa patuloy na panonood. Ingat po kayo lagi. God bless.